Sumayon ang Panginoon at sumayon rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ay kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung araw na iyon, habang nagtatakip silim na, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Tumawid tayo sa ibayo. Kaya't iniwan nila ang mga tao at sumakay sa bangka na kinalululanan ni na Jesus upang itawid siya. May kasabay pa silang ibang mga bangka. Dumating ang malakas na unos, hinampas ng malalaking alon ang bangka, ano pat halos mapuno ito ng tubig. Si Jesus na may nakahilig sa unan sa mga hulihan ng bangka at natutulog. Ginising siya ng mga alagad. Guru, ano anila? Di ba ninyo alintana? Lulubog na tayo. Bumangon si Jesus at iniutos sa hangin tigil at sinabi sa dagat, tumahimik ka. Tumigil ang hangin at tumahimik ang dagat. Pagkatapos, sinabi niya sa mga alagad, bakit kayo natatakot? Wala pa ba kayong pananalig? Sinidlan sila ng matinding takot at panggigilalas at nagsabi sa isa't isa, sino nga kaya ito at sinusunod maging ng hangin at ng dagat. ang mabuting balita na ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Ang ating ibanghelo ngayon ay isang napakagandang uh, metaphor o paglalarawan uh, ng o paghalintulad sa mga karanasan natin sa buhay. Ano? Makakarelate ka dito lalo, lalo na kapag may pinagdadaan kang matindi. Okay, so uh, ang buhay natin ay tulad ng isang bangkang naglalakbay sa karagatan. Ang karagatan ay uh, simbolo ng uh, buhay at kamatayan. Maaari ito'y maging daan ng buhay, maaari din namang maging daan ng kamatayan. At sa karagatan ay punong-puno ang ng, ito ng uncertainties, mga walang katiyakan, di ba? Sa ating paglalakbay sa karagatan, kapag uh, wala kang kasamang guide o marunong maglakbay, o alam yung patutunguhan, maaring sa iba ka mapunta, maaring kang maligaw, maaring, uh, maaring magpaikot-ikot ka na lamang sa dagat, hindi <laughs> ka na lang makarating doon sa kabilang pupuntahan mo. No? So napakaraming uncertainties. At alam natin sa dagat, ay pwede kang abuti ng unos gaya ng sa Ebanghelyo. No? Mga unos na ma-overwhelm ka na feeling mo lulubog na yung bangka mo. Okay? At uh, sa bangkang iyong kinasasakyan ay marami kang kasabay na maaring magbigay sa iyo ng inspiration, maaring hindi namang magbigay sa iyo ng discouragement o takot. <coughs> okay? At sa dami ng... At kapag ikaw ay nakaka, nakakaranas ng, ng matinding bagyo sa iyong buhay, may mga karanasan ka na parang lulubog na ang bangkang sinasakyan mo. No? Parang punum puno na ang bangka mo. Nalulubog na. Sabalit ang ating Ibanghelyo nagpapaalala sa atin na ang Panginoon ay nasa ating bangka. No? The Lord is with us. Ano man bagyo, unos na ating pagdaanan, lagi nating tatandaan kasama natin ang Panginoon. At sabi nga ng Panginoon sa Ibanghelo, huwag kayong matakot. Ako kas narito ako kasama ninyo. Yan din ang mensahe ng Panginoon sa atin. Huwag kayong matakot. No? I am with you. Okay? So, iyon ang mensahe. Basta ang Panginoon ay kasama natin, huwag tayong makatmatakot. Sa buhay man o kamatayan, sapagkat lahat naman tayo, no? Sa iba't ibang paraan, tayo naman talagang mamamatay. Dahil we are just plain mortal beings, no? Wala naman sa ating immortal dito sa mundong ito. Uh, ang mahalaga sa mabuhay o mamatay, kasama natin ang Panginoon. Okay?